Damage inside, high and low. Transmission pull out. Okay guys, nandito tayo sa Gabaldon, Nueva Ecija. So gawin namin dito, magtanggal kami ng transmission kasi sira yung ano niya sa high and low shifter, kumakalampag. And dito tayo ngayon, with engine. Yes. Ayan yung master ko. Ano si Soy Soy guys? Soy? Okay. Ayan to. Ano na synchronizer? Ano to sa? Yay! Balik. Ang ebidensya dara. Na nagamay pahak. Isa may di mo kagulkol na. Gesa ka. Gear is broken. Soy, balik ka tong plywood, Soy. Soy. Pat-pat ba? Hindi na tukat, ganito ka, hindi na niya. Napangag ang mga ngipon. Dara, wow. Nahulog. Ano? Mahulog kayo, mahulog dito. May ikot sa mga gear. Synchronizer ba ni? Dami. Pilit ang gear. Damage gear. Broken. Pahak ang kaimtang. This is the abnormal noise. This is the noise coming from. Damage.